Ayon sa naging resulta ng isang pandaigdigang survey noong taong 1995, si Pangulong Marcos o kilala rin sa katawagang Makoy ang lumabas na pinakamagaling na naging pangulo ng isang bansa sa buong mundo. Matalino, magaling magsalita at puno ng karisma. Maligayang pagbabalik kapatid. It's kapatid Ovin is here. Sa araw na ito, ay atin na namang pag-uusapan ang mga nagawa ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos sa ating bansa na kailanman ay hinding-hindi mo mababasa sa mga aklat ng kasaysayan dahil sinunog at binura ito ng mga Aquino. Ngunit bago yan, kung ikaw ay bago pa sa channel na ito, ikaw po ay aking inayayahan na mag-like and subscribe to my YouTube channel para palagi kayong ma-update sa mga bagong videos na i-upload ko. Kaya, simulan na natin. Noong May 28, 2021, ang Facebook page ng Laban Pinas ay naglathala na ang Pilipinas ay may sariling gusali, Philippine Consulate sa bawat bansa sa buong mundo. Ngunit sa kasamang panat, nang naging pangulo si Cory Aquino sa ating bansa noong 1986, ay ibinenta niya lahat ito, katulad ng Eton Tower na makikita sa Causeway Bay, Hong Kong. Naumani naman ito ng 549 reactions, 204 comments, and 282 shares. Ngunit sa kasamang panay, ay kinontra naman ito ng Rappler na hindi daw ito totoo. May pa-fact-check pa silang nalalaman. Oh boy! Ito talagang Rappler na ito. Puro sila fact-check sa iba. Pero, sila naman pala ang number one source ng fake news. Oo kapatid, tama ang internet. Pati nga sa YouTube channel nila, naka-off ang comment section. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng maglabas ng iyong opinion. Bueno, bueno kapatid, ipagpatuloy natin. 1986. Ito ang taon na kung saan sinimulang balita ng mga aklat sa paaralan. Kaya, hanggang ngayon, yung maling akala at pabor sa mga Aquino lang ang nababasa ng mga kabataan, magpahanggang sa ngayon. Kaya, nandito kami para iparating sa mga kabataan na sa pamumuno ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos, ang ating bansang Pilipinas ay hinahangaan sa buong mundo. Narito ang mga katotohanan na binura ng mga Aquino sa kasaysayan. Dapat mo itong malaman, kapatid. Number 1. Sa panahon ng pamumuno ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos, siya ang pinakamahusay na pangulo sa buong mundo. Number 2. Tinawag na superpower nation ng Pilipinas sa pamumuno ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. Number 3. Mayaman na si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos bago pa siya naging pangulo ng Pilipinas sapagkat siya ay abogado ng isang mayamang pamilya at kapalit ng kanyang nagawa ay ginintimpalaan siya ng 192 metric tons of gold. Number 4. Ipinahayag ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos ang batas militar para sa mga kilos protesta at paninirampuri sa gobyerno na tinatawag na black propaganda. Number 5. Si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos ay hindi diktador. Kailangan niyang ideklara ang martial law para maisalba ang ating bansa. Number 6. Si Ferdinand E. Marcos ay sinasamba ng ibang mga bansa sapagkat siya ay may kakayahang mamuno. Number 7. 2 piso lamang ang dolyar noong si Ferdinand E. Marcos ang pangulo ng ating bansa. Number 8. Noong si Ferdinand E. Marcos pa ang namumuno sa Pilipinas ay disiplinado lahat ng tao. Number 9. Nang maging pangulo si Cory Aquino sa ating bansa, nagsimula na bumaba ang ekonomiya ng Pilipinas
at nagkaroon na ng madaming krimen. Number 10. Kung natupad lang sana lahat ng plano ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos, wala na sanang mahira na Pilipino ngayon. Number 11. Si Marcos ang dahilan ng pag-unlad ng iba't ibang mga bansa sapagkat sinusolusyonan niya o binibigyan niya ng payo kung paano maresolba ang problema nito. Number 12. Isa sa mga dahilan kung bakit napatalsik si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos sa kanyang termino dahil sa tulong na rin ng mga Amerikano na nainggit sa kanyang katalinuhang mamuno. Number 13. Higit pa sa Amerika ang Pilipinas ngayon kung natuloy lang ang plano ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. Number 14. Hindi nakasaad sa mga libro ang mga nagawa ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos at ang mga naitulong niya sa Pilipinas dahil lang sa gusto nila ipalabas na masama si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. Ang lagi nilang dahilan ay ang martial law. Ito lagi ang mapabasa mo sa mga libro. Number 15. Pinahiram ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos ang blueprint ng kanyang plano para sa Pilipinas sa Singapore. Kaya naging isang maunlad ang bansang ito. Number 16. Maibabalik na sana ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos ang dating pangalan ng Pilipinas na Maharlika kung di lang siya pinagtulong-tulungang patalsikin ng mga taong nag-aakala na siya ay magnanakaw sa kabanang bayan. Number 17. Noong kapanahunan ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos, meron siyang tinayong grupo na tinatawag na Kadiwa na tumutulong at nagbibigay ng libreng pagkain sa mga taong mahihirap. Kaya walang nagugutom na Pilipino noong kapanahunan niya. Number 18. Yung yaman at alahas ng pamilya Marcos ay nanggaling mismo sa kanilang sariling pagsisikap, hindi galing sa kaban ng bayan. Number 19. Ang ugat ng kahirapan sa Pilipinas ay nung mula nang maupo si Cruz Aquino na walang ibang ginawa sa ating bansa kundi paboran ang taong nasa tabi niya. Number 20. Isa sa pinakamalaking kasinungalingan na hanggang ngayon ay bit-bit ng maraming Pilipino ay isang mabuting tao si Ninoy Aquino na naging dahilan noon at pinamunuan ang mga komunista para gawing komunista ang Pilipinas. Ngunit, nilinis ni Cruz Aquino ang kanyang pangalan noong sa palitan siyang umupo bilang presidente ng Pilipinas at iniba niya ang katotohanan. At pinagtakpan niya na si Ninoy Aquino raw ay isang bayani at si Marcos ang traidor at malipustang pangulo ng Pilipinas na hanggang ngayon ay pinaniniwalaan ng karamihan sa atin ang isang kasinungalingan. Number 21. Wala silang ibang sinisisi kundi si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos at napaniwala ang karamihan lalo na mga kabataan dahil walang social media na kung ano lang ang kanilang narinig sa mga radio, TV o kaya nababasa nila sa dyaryo ayon na kaagad ang pinaniwalaan nila na di tulad ngayon na kahit lukuhin man tayo ng television o mga pahayagan sa radio ay di na nila magagawa sapagkat meron ng social media. Oh boy! Mga minamahal kong kapatid, kahit anong paninira ng mga kalaban kay dating Pangulong Ferdinand E. Marcos ay talagang lumalabas pa rin ang katotohanan na walang makakapantay sa kanyang mga nagawa. So ayan mga kapatid, sana naman sa video na ito ay mayroon kayong natutunan at sana ay i-share nyo ito nang sa gayon ay malaman din ng mga kapatid natin lalong lalo na sa mga kabataan. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang tayo mga kapatid at sana ay mayroon kayong natutunan. At huwag niyong kalimutan
na mag-like and subscribe sa my YouTube channel para palagi kayong ma-update sa mga bagong videos na i-upload ko. At huwag din ninyong kalimutan na ang may malinis na kalooban ay walang kinatatakutan. Maraming salamat po.